So what's up mga ka-agri? So ayun po, magandang gabi sa ating lahat. So ayun, masungit na naman po ang panahon dito sa Bicol para pong mga jowa natin na may toyo. So ayun, ang gagawin ko po para hindi magkasakit yung mga sisil ko po dito. So ayun, magbibigay po tayo ng Primoxil powder para po prevention sa kanila. Kasi mainit, tapos biglang umuulan, tapos painit na naman po ulit. So sigurado po magkakahalak, pisik at sipon yung ating mga sisiw. Kaya ayun, magbibigay po tayo ng Primoxil kasi napakarami ko pong sisiw dito, nasa 100 head plus. So yun, napakarami po, kaya so prevention is better than cure. Kaya gagawin natin, bibigay po tayo ng Primoxil powder. So ang Primoxil powder po ay mabisang pang prevention sa ating mga sisiw para po hindi po sila magkasakit ng upper respiratory infections katulad ng halak, pisik at sipon. So ang ating pong Primoxil powder ay merong amoxicillin at tylosin na napakabisang panggamot po or pangtanggal ng mga bacterial infection, at meron po itong kasamang paracetamol na pagpatanggal ng sakit ng katawan nila. At syempre kung mayroon pong sipon, syempre pwedeng masakit ang ulong katawan. Ayun po, matutulungan po ng Primoxil dahil ito ang kauna-unang antibiotic na may kasamang paracetamol. So ayun mga ka-agri, dumamit po tayo ng Battle Cack dahil sa Battle Cack, lagi kang lamang.